Halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back again mga kabisyo sa oras natin ngayon na 10:20 PM sa buong kapuluan. Isang malamig na gabi habang nakatutok ka sa 90.7 Love Radio, kasama nyo pa rin ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo na si Titan Jello. Kabisyo, napakinggan natin ang istorya ng isang kabisyo natin na nagbahagi sa Rocky's Secret Files ngayong gabi na to. Isang nakakagulat na revelasyon ang ating napakinggan na may tao pala talaga na handang maging kabit at itago ang kanilang relasyon sa loob ng 6 na taon. At nakakagulat pa doon kabisyo, mananatili lang sila na tahimik at nagiging masaya habang pinagpapatuloy ang maling relasyon at kailanman hindi nila naisip na may pamilya, may mga batang nai-involve at may isang babae na walang kaalam-alam na may kabit na pala ang kanyang asawa. Ngayon kabisyo, babasahin ko po ang inyong mga komento upang mapakinggan ng ating mga listeners ang inyong mga saloobin. Basahin natin ang komento ni Robert Jason Tirao. Sabi niya dito mga kabisyo, parang hindi ko kakayanin yung ganun. Sa una pa lang may kasalanan ka na. Kung ako yan, magpapakalayo-layo na lang ako. Kung ano pa ang pwedeng ikasira pa. Kung alam mo nang may sabit, wag nang makisabit pa. Sabi naman ni Darwin Rosell, ang relasyon nagsimula sa mali ay naghahantong lang sa hindi maganda. Kahit sabihin nagmamahalin lang kayo, kung may masasaktan kayong iba, hindi kayo magiging masaya. Dahil karma lang ang magiging masakit ninyong kalaban. May nagbahagi pa sa atin dito na ayaw ipabanggit ang kanyang pangalan at sabi niya dito, alam kong mali pero I've been there once sa situation na ganyan. Nagtagal ng 3 months lang pero umayaw na ako. Kasi nakokonsensya talaga ako. Kaya sorry, di na ako umulit talaga. Sabi naman ni Aiza Labine, para sa akin DJ Titan Jello at DJ Rocky Terra, hindi sila magiging masaya sa mga ginagawa nila. And shoutout po kay Carla Santidad.
Mga kabisyo, marami pa pong komento na hindi natin nabasa, ngunit wag po kayo sana magsawa magbigay ng inyong reaksyon at thoughts about sa mga kwento at baka malay mo ang inyong reaksyon naman ang ating mabasa. Mga kabisyo, nakakalungkot lang. Na nagiging normalized na sa atin yung ganitong bagay. Nanonormalize na, mga kabisyo. Na yung salitang kabit parang andali na lang bitawan. Pansinin mo, parang may kakilala ka na, uy, alam mo ba, kabit ni ano yan? Uy, alam mo ba, may kabit yan dun sa ibang bansa. Kaya ang tagal umuwi. Diba nakakalungkot lang, kabisyo? At nakakalungkot lang din, kabisyo, na sana walang involved na tao. Walang involved na bata. Kaso may mga anak sila, mga kabisyo. Kanina ko pa iniisip kung sino ba talaga ang mali. Yung babae ba? O yung lalaki na nagbigay din ng motibo para mahulog itong si Cap. Pero habang tumatagal at habang ninanamnam ko yung storya, mga kabisyo, kung sa aking opinion lamang, itong si Dexter at itong si Cap ay pareha silang may mali sa bagay na to. Mali dahil hinahayaan nila na magkaroon ng isang relasyon na hindi tama ang naging pundasyon. Hanggang kailan nyo ba itatago to, Dexter at Cap? Kung talagang hindi nyo kayang sabihin sa kanila, dalangin ko na lang. Na may isang taong gamitin ng Panginoon para malaman ng asawa ni Dexter yung mga bagay na to. At sana kung dumating man yung pagkakataon na yun, maging handa itong babaeng biktima ng relasyon at pagmamahalan na mali naman ang naging pundasyon. Mga kabisyo, masarap magmahal. Tama yan. Pero kung yung pagmamahal naman na binubuo ninyo o relasyon naman na binubuo ninyo ay mali, hindi rin magiging maganda ang resulta nito. Tama ang mga kabisyo natin na nasa huli ang pagsisisi. At ang karma ay nandyan lamang. Sa ngayon, masaya kayo na nagsasama sa loob ng 6 na taon, pero hindi natin alam kung hanggang kailan ang inyong relasyon. Mga kabisyo, sana kung gagawa tayo ng isang ganitong desisyon sa ating buhay,
pag-isipan na muna nating mabuti. Kung papasok tayo sa ganitong relasyon, tignan na muna natin yung anak natin, yung partner natin. Kung deserve niya ba yung mga bagay na to. At kahit sabihin mong deserve niya, kabisyo, hindi pa rin tama na manloko ng isang tao. Dexter, sana kung napapakinggan mo ko, mamulat ka. Mamulat ka na makita mo yung tamang desisyon sa sarili mo. At sana sa lahat ng mga nakapakinig ng ating Rocky Secret Files ngayong gabi na to, ay minapulot tayong aral. Sa ating napakinggan na kwento. Mga kabisyo, muli ako magbabalik para samahan niyo po ako sa ating susunod na programang Top Secrets. Pero huwag niyo rin pong kakalimutan na magbahagi ng inyong mga kwento. Sa paraan na pwede po kayong mag-email sa rakitera@gmail.com para po mabasa namin sa Rocky Secret Files. Sa oras natin ngayon na 10:31 PM sa buong kapuluan, handog kong awitin sa inyo, I will be here for you.